natin gagamitin ng Google Classroom para sa asynchronous online learning. Gamit ang Google browser, click google.com. And then, click ang Sign In. Sa portion na ito, isusulat o ilalagay ang iyong Google Active account. Type ang iyong password, and then, click Next. Click Create or Join your first class. Join class. Dito naman isusulat o ilalagay ang class code na ibinigay ng iyong advisor or ng iyong guro. And then, click Join. Ito naman ang isang paraan kung paano tayo magjo-join sa ating Google Classroom. I-click mo lang ang class invitation link na ibinigay o sinend sa iyo ng iyong advisor. Click Join. Dito mo makikita ang iyong mga subjects kung saan ka naka-enroll. Mathematics 4. Sa portion na to, dito mo makikita ang lahat ng announcement o post ng iyong guro. Lahat na ilalagay o ipopost ng iyong guro ay makikita rin ng iba mong mga klase. Sa classwork mo naman makikita ang lahat ng assignments na ibinigay ng inyong guro. Kapag nagawa mo na lahat ng ibinigay na assignments ng iyong guro, click Mark as Done. Pwede mong ilagay dito ang lahat ng iyong tanong tungkol sa assignment na ibinigay ng iyong guro. Then Mark as Done. Comments, pwede mong kausapin ang iyong guro sa pamamagitan ng messages. Sa people mo naman makikita ang pangalan ng iyong guro at ang bilang at pangalan ng iyong mga kaklase.